Isa lang ang buhay, hindi dalawa. Isang beses lamang po tayong dadaan sa daigdig na ito. Hindi na tayo babalik. Pero tiyakin mo na sa pagdaan mo sa mundong ito ay nagkaroon ng pitak sa puso mo si Kristo, sapagkat tinitiyak ko sa iyo, kapag tayo binawian ng buhay at wala po ang Panginoon sa buhay natin, doon sa libing ang pupuntahan natin, wala nang paglilingkod. Sa lang ang buhay, life is short, kapiraso lang. Mga kapatid, lahat tayo may haharapin after physical death. Hebrew 9:27, itinakda ng Diyos sa isang tao ang minsan mamatay. Pagpikit natin, pagpantay ng paa,